Good morning! Today is Friday. Nandito ako ngayon sa workshop. So, ito yung luma ng workshop ni Daddy. Punta tayo sa bago guys na workshop. And then, itutour ko kayo doon. Tayo workshop empty tour. We are here now. So, tatlo yung door. So, ito yung office door, main door. And then that one is a workshop. And there's a small door here. That one. So, ito siya guys. Dito kami lilipat. So, punta muna tayo sa office. Okay, ito yung office. Come here, Maggie! So, ito yung office. Good girl. So, meron siyang sink. Merong cupboard. Ayan. Merong mga drawers, cupboard, and sink. So, dyan ko ilagay yung fridge. Ayan. So, nandun si Daddy. So, merong aircon. The next is dito. Merong door dito para sa dyan, dito sa workshop. Just wait. So, first floor yung office, tapos merong second floor. So, punta tayo sa second floor. Come on, in here. So, ayan guys. Come on here. Good girl. So, ayan guys. So, malaki talaga siya compare sa yung sa luma ni Daddy na workshop. So, ayan. So, ito yung second floor na office. So, may window siya dyan. So, yan ang neighborhood. Ayan. Tahimik. And, carpet siya, guys. Yeah, this is our new office. And, meron siyang aircon. Miggy, you like it in here? Ang problema, guys, quiet kay diri niya. Noisy, baya mi ay. Ayan, yung remote sa sa aircon. Oo guys, nabalaka ko ayan si Daddy nagkuha ng paint para sa mag-paint siya. Nabalaka ko guys noisy me, and then ang neighborhood is very quiet. Ayan. So next is punta tayo sa toilet. So ang toilet guys, dito lang din siya, nasa loob siya. Ayan. So, let's have a look. Tile cleaner yan siya. So, ayan. May lights tayo. Ayan yung toilet. And then, this one is for yung paper, yung para punas. And this one is for sa soap. Yung dispenser, kibali, maglagay lang dito. And yung sink. And yung mirror. Tapos, this one, gidala ni Daddy, pero hindi ako marunong nito guys. Pero sabi ni Daddy, kung ano lang daw, hindi namin magamit. Siya nga tile cleaner na siya. So, ayan guys, mag-vacuum na ko. So, akong work today is, I'm going to vacuum all of this. Kanita nandiri sa floor. Vacuum muna na ako. Kay tomorrow, Saturday, mag-paint me dinhi. So, we're going to paint the floor. Amo siyang i-paint. And yun guys. Ayan. So, ang plano ni Daddy dito is lagyan niya ng parang second floor kibali para sa mga mga what you call that, machines. Tapos basta malaki siya guys, kaya yun. Ayan. So mag-start na ko guys. Na halfway na siya guys. Kani siya dinhi nga part na humanan ni dinhi. So kato na lang dead to may wala pa. Naamang ko yung boundary kibali. Pang di-follow ang kanang line. Kapoy kay giuna na ako og kanang vacuum ang wall kada lang sa ubos kay mga cobwebs pa.
Anyway, mag-food time sa amin ni Meg. I have water. I have my strawberries. And fork. Sabay microwave diri. Di na ako mainit akong sudan, guys. I have my cupcake. Nilungag nga itlog. This one is Amber's Snacks. Kuha siya sandwich with Nutella. Mo na ihang kanon later sa kanan. And this is my food. Rice and then kuha siya buttered chicken sauce pero pang vegetarian siya, guys. Dayon ang iyang meat is meatballs pero vegetarian siya na meatballs. Lami siya. And that's it. Kay kani kang Maggie. Here's your food. Hilak ba siya, guys, kay gusto siya mauban kan daddy or gusto niya nga si daddy na ara diri. Oh, you want to eat now? Nabaguhan siya ba? Nabaguhan siya sa place kay very quiet unya. Murag kuan kay siya kay ni maglagubo. So yun, guys, mukaon sa ako, guys, siguro kuan pa man 10 o'clock. Siguro mahuman ko diri half day gyud. Diba so nako ang kibali half nga day kay mag-pick up ko kang Amber later around mga 2 o'clock. Mo-message lang ko ni daddy later kapag everything is done. So yun, guys, marami pa kaming gagawin after this one. Mag-paint dito sa floor, tapos next is maghakot, guys, pero parang mag-hire si daddy ng malaking truck siguro, tapos doon ilagay yung mga machine. So yun ang vlog natin today. Empty workshop tour at saka cleaning. Hindi na ako na vlog kanina while I'm cleaning kasi maingay, tapos hindi ako nakadala ng tripod. So yun, have a lovely day. Bye.